Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Daniel. Ipinanganak at lumaki ako sa lalawigan ng Antique. Doon ako nagkamalay at lumaki sa isang payak na buhay sa bukid. Ilog at sa mga gabing tahimik na tanging kuliglig lamang ang maririnig. Nung bata pa ako, ang mga takot ko ay pangkaraniwan lang. Madapa sa daan, mapagalitan ng lolo ko kapag ginabi, o mapalo sa kakalaro sa labas. Wala itong halong kung anong kababalagan na masasabi kong masasaksiyan ko. Wala akong naaalalang kakaibang pangyayari noong mga panahong yon. Walang multo, engkanto, lalong-lalo ng mga aswang. Kung may mga kwento man ng matatanda tungkol sa mga nilalang sa dilim, ay itinuturing ko lamang yun bilang panakot sa mga batang ayaw umuwi na maaga. Nung tumungtong ako ng sekundarya, ay lumuwas ang pamilya namin sa siyudad ng Manila. Dito na nga ako nakapagtapos ng pag-aaral at dito na rin ako nakapagtrabaho. Ang siyudad na ang humubog sa akin at sumanay sa ingay at mabilis na takbo ng buhay. Para sa akin noon, ang mga kwento tungkol sa mga kababalaghan ay bahagi lamang ng kultura ng probinsya, hindi ng realidad. Pagkalipas ng maraming taon ay napilitan akong bumalik sa Antique dahil nabalitaan kong nagkasakit ang abuelo ko, si Lolo Mariano. Hindi ko masabi kung bakasyon ba ang maituturing doon pero yun ang naging dahilan ng aking pag-uwi. Isinama ko ang matalik kong kaibigang si Anton na taga Manila rin. Nang sa ganoon ay may makasama ako at para na rin pansamatalang magbakasyon. Pagdating namin sa lugar na kinalakihan ko, ramdam ko agad ang pagbabago. Hindi lang sa itsura ng lugar, kundi sa kilos na rin ng mga tao. Habang binabagtas namin ni Anton ang makitid na daan papunta sa bahay ng abuelo ko, napansin kong may mga kapitbahay na nakatambay sa labas ng kani-kanilang bahay. Hindi nagsasalita ang mga ito pero kapansin-pansin ng mga matang sumusunod sa amin. Hindi ito yung tingin ng mga taong nag-uusisa lang ng bagong dating nun. Ewan ko ba pero kakaibang nararamdaman ko sa kanila. O baka naninibago lamang ako dahil sa tagal ko na ring hindi nakakabalik sa baryong kinalakihan ko. Daniel, anak ni Isabel, ikaw na ba yan, iho? Tanong ni Mang Remy. Kapitbahay namin noon, nakasalubong ko sa daan. Mang Remy! Opo, ako na ho ito. Dadalaw lang po ako kay Lolo. Nakangiting sagot ko. Pero imbis na ngitian ako pabalik ay sumeryoso ang mukha nito at sandaling natahimik bago muling nagsalita. Kung ganun, iho, paalala lang ha. Huwag na huwag kayong lalabas kapag gumabi na. Opo, Mang Remy. Kahit hindi ko lubos maintindihan kung bakit kailangan pang ipaalala niya yon. Pagod na rin kasi ako at ayaw ko ng pabain pang usapan namin. Kaya naman sinang-ayunan ko na lamang ito at nagpatuloy na sa paglalakad matapos namin mag-usap. Pero pagdating namin sa tapat ng bahay mismo ng abuelo ko ay sinlubong kami ng isa pang kapitbahay. May kasama ka pala, iho. Mabutit na padalaw ka dito sa atin. Sabay tingin kay Anton. Opo, kaibigan ko po, si Anton. Magbabakasyon lang ho. Mag-ingat kayo dito ha, lalo na sa gabi. Paalala din ito na ikinatingin namin ni Anton sa isa't isa. Gaya ng nauna ay sinang-ayunan lang namin ang matandang kapitbahay at nagpatuloy na sa pagpasok sa bakuran namin. Pare-pareho sila ng sinasabi, pre ha. Napaka-weirdo. Bulong ni Anton na makapasok na kami. Ganon talaga dito, pre. Mahilig magpaalala yung matatanda. Huwag mo nalang isipin at pansinin. Sagot ko. Nang may bahagyang pagtawa ng sa ganon, ay mawala ang mabigat na aurang unti-unting namumuo sa pagitan naming dalawa. Bakas kasi sa mukha ni Anton na kinakabahan na siya. Pero kahit sinasabi ko yon ay hindi ko may kakaiba sa tono ng boses na mga ito, na para bang hindi lang basta bili ng sinasabi nila, kundi babala din. Pagpasok namin sa loob ng bahay, sinalubong agad kami ng tiyuhin kong si Tio Ruben, ang bunsong kapatid ng aking ina.
Matagal na itong nakatira doon at siya na ang nag-aalaga sa abuelo ko. Simula nang lumala ang kalagayan niya. Wala itong sariling pamilya, kaya buong oras niya ay inilalaan sa pag-aalaga sa matanda. Dumating na pala kayo. Kamusta yung naging biyahe? Salubong na tanong sa amin ng tiyo. Ayos naman tiyong. Kayo, kamusta kayo dito? Si Lolo po. Tugon ko at balik tanong ko saka agad na hinanap ng tingin kung saan si Lolo. Nasa loob siya ng silid at nagpapahinga na. Sa totoo lang, malubhan ang kalagayan ng lolo mo. Mabuti na lang nandito na kayo. Hali kayo. Nagpatiuna na itong maglakad patungo sa isang silid na nakabukas bagyang pintuan. Pagpasok ko sa silid na yun ay nakita kong naroon nga ang lolo. Nakahiga ito sa kama. Payat na ang katawan at kapansin-pansin na hirap na sa paghinga. Bawat pagangat at pagbaba ng kanyang dibdib ay mabagal at pilit. Nang mapansin ito ang presensya ko, ay bahagya niyang iminulat ang mga mata. Dumating ka na pala po. Salamat at nadalaw mo ako. Mahina niyang sambit. Dahilan para mapalapit ako sa kanya at hinawakan ng kanyang kamay. Malamig at magaan na ito. Malayong malayo sa alaala kong matatag at malakas siyang tao nung bata pa ako. Doon ko unang naramdaman na hindi simpleng pagdalaw ang pag-uwi kong yon. May bigat na agad sa dibdib ko. Isang bigat na hindi ko palubos maunawaan nung una. Nagpalitan kami ng ilang salita. Mga simpleng tanong at sagot na pilit kong pinananatiling normal. Pagkatapos ay lumabas kami ni Anton sa sala sandali. Parang malubhan ang lagay ng lolo mo pre. Mahinang sabi ni Anton na ikinahinga ko ng malalim. Tumango lang ako bilang sagot sa kadahilan ng ayoko nang magsalita pa. Pakiramdam ko, kapag nagsalita ako ay baka doon ko tuluyang maramdaman ang bigat at hindi ko mapigil ng sariling maiyak. Hindi ko kasi inaasahang ganun na pala kalala ang kalagayan ng abuelo ko. Nakaratay na lamang ito at hindi na makalakad na akala ko nung una simpleng sakit lang ang meron siya. Kinagabihan, may dumalaw na isa pa naming kamag-anak. Hindi din naman ito nagtagal pa. Nakipagkamustahan lang at maikling kwentuhan pero bago ito tuluyang umalis. Huminto ito sa may pintuan at tumingin sa amin. Daniel, iyo, makinig ka. Huwag na kayong lalabas kapag dumilim na ha. Kahit may marinig kayo o kahit may makitang kakaiba. Huwag na huwag ninyang tatangkaing lumabas. Hindi na ako ngumiti pa ng mga sandaling yon. At tumango na lamang ako habang pilit inuunawa ang bigat na mga sinabi niya. Sa isip-isip ko pa'y dito na ako lumaki at wala naman akong naranasang kakaiba nun. Kaya naman bakit nila nasasabi ang mga yon? Wala din namang sinasabing kung ano ang tiyo Ruben ko kaya akala ko ganun pa rin ang baryo na iniwan ko. Yun bang tahimik, ligtas, at payak. Hindi ko talaga inakala na ang simpleng pagbabalik ko sa lugar na minsan kong itinuring na tahanan ay magiging simula ng isang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Kinabukasan ng magising ako ay napakatahimik ng buong bahay. Maliban sa mahinang pag-ubo ni Lolo mula sa silid niya. Bumangon na ako at sumilip sandali sa kinahihigaan nito. Nakapikit siya, pero ramdam kong gising ang diwa niya. Yun bang parang mababaw lang ang tulog dahil panay ang pagpitik o galaw ng daliri nito na animoy may dinaramdam na higit pa sa sakit ng katawan. Magpahinga ka lang po, Lo. Gagaling din ho kayo. Bulong ko bago ako lumabas doon. Sa kusina ay nadatnan ko si Tio Ruben na nagtitimplan ng kape. At kaharap na nito ang kaibigan kong si Anton na umangatan ng agahan. Feel at home na ang mokong at kung makipag-usap kay Tio. Kala mo matagal na sila magkakilala. Gising ka na pala pre. Hindi na kita ginising kanina. Maaga kasi ako nagising kaya tinulungan ko lang si Tio maganda ng agahan eh. Halika, kain na habang mainit pa. Namamahay ka siguro kaya maaga kang nagising. Napagod kasi ako sa biyahe kaya napasarap tulog ko eh. Sabi ko,
Habang hinihila ang upuang nakasuksok sa ilalim ng mesa at umupo na nga ako. Lalabas ba kayo mamaya? Tanong ni Tiyo nang hindi tumitingin. Opo, Tiyong. Iikot lang po. Dito lang po kami sa may bukid. Sandaling tumigil ang kamay niya sa paghalo. Bumalik kayo agad bago magdilim, ha? Dagdag niya at tuluyang tumalikod. Hindi na ako sumagot pa at naglagay na lamang ng pagkain sa pinggang nakahanda na sa mesa. Noon pa man ay sanay na ako sa ganong kilos ni Tio Ruben. Hindi talaga ito pala salita at minsan ay may pagkailap sa tao. Pero maaasahan ito sa oras ng kagipitan. Pre, parang ang tahimik dito masyado, no? Iba yung inaasahan ko eh. Sabi ni Anton, sabay higop ng kape niya. Sanayan lang yan. Ano bang akala mo sa probinsya maingay gaya ng Manila? Hindi naman. Kakaiba lang yung katahimikan dito. Payapa pero nakakatakot. Baka may aswang, no? Loko. Dito na ako lumaki, no? Ni isang beses hindi pa ako nakakita ng ganyan. Mas mapapaniwalain ka pa kaysa sa akin na tumira sa probinsya. Kahit na. Liblib pa rin tong baryo nyo. Magtigil ka nga. Mamaya puntahan na lang natin yung madalas naming paliguan nung bata pa ako. May ilog dito sa bandang bukid. Wala bang chika babes dito na pwedeng isama dun sa ilog na yun? Mas maganda kung hindi lang tayong dalawa, di ba? Loko-loko. Hindi naman babae yung pinanta natin kundi si Lolo, di ba? Iikot lang kita sandali para hindi ka naman maburyo dito. Nang sa ganun makakita ka ng magandang tanawin. Kala ko naman may magandang babae na ipapakita mo sa akin eh. Pero sige na, pagtiyagaan, total nandito naman na tayo eh. Kahit kailan ka talaga, Anton, puro babae na sa utak mo. Matapos naming mag-agahan, ay muli ko nang binalikan si Lolo Mariano sa silid niya. Ako na rin ang nagpakain at nagpainom ng gamot niya nang sa ganon. Ay may kapalitan naman si Tio Ruben sa pag-aalaga kahit panandalian lang. Kinatanghalian ay nagpaalam na akong maglalakad-lakad muna kami sa labas habang nagpapahinga pa ang abuelo ko. Hindi naman tumutol pa si Tio at pinaalalahanan lang kaming huwag lalayo at magpaabot ng gabi sa labas. Habang naglalakad na kami ni Anton sa labas ng bahay, tinahak namin ang makitid na daan papalayo sa mga kabayan. Tirik na tirik ang araw sa kalangitan ng mga oras na yon at mainit talaga ang tama nito sa balat namin. Habang papalapit kami sa bukid ay unti-unting nagbabago ang tunog ng paligid. Nawawala ng ingay ng mga tao at napapalitan ng hun ng ibon at lagaslas ng hangin sa mga damo. Makaraan ng 30 minutong lakaran, narating na namin ang sinasabi kong ilog. Malamig ang tubig doon. Malinaw at parang walang nagbago sa paligid simula pa ng bata ako. Sulit pala yung bakasyon na to. Ang ganda ng ilog at ang linaw ng tubig dito, pre ah. Sabi ni Anton habang lumulublob na sa tubig. Sabi ko sa'yo eh, magugustuhan mo dito. Dito ako natutong malumangoy. Marami ding prutas sa tabi kaya hindi tayo magugutom kapag naliligo. Sagot ko. Hindi na nga kami nag-aksaya ng oras pa at nagtampisaw na. Dahil sa tuwa ay nagtagal kami doon. Tawanan, kwentuhan na para bang bumalik lang kami sa pagkabata. Kaya naman hindi namin namalayan ang pag-usad ng oras hanggang sa mapansin kong humahaba ng anino ng mga puno at nag-iiba ng kulay ng langit. Parang hapon na pre, hindi ko namalayan yung oras. Oo nga, isang banlaw pa, sagot niya. Habang nagbibihis na kami sa tabing ilog, meron akong napansin sa hindi kalayuan. Napag-alaman ko agad na isa itong babae dahil sa tuwid at mahaba nitong buhok. Nakatayo siya sa ilalim ng punong kahoy at tahimik na nakatingin sa amin noon. Mabilis kong sinenyasan si Anton at nagmadali na nga din ito sa pag-aayos ng sarili. Mabuti na lang talaga at naka-short kami dahil kung hindi ko alam kung gaano na kami katagal pinapanood ang babae. Nako, pasensya na miss. Hindi ka namin napansin. Kanina ka pa ba dyan? Tanong ko sa babae nang makaahon ako. Umiling lang ito bilang sagot saka napatingin sa langit at muling tumingin sa amin. Sabi niya'y magdidilim na
mas mabuti kung magmadali na kami sa pag-uwi. Sa seryosong pagkasabi nito ay parang may kung anong takot na gumapang sa bato ko. Pauwi na rin kami. Kanina ka pa ba dyan? Ulit ko. Kahit hindi ko alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko noon. Taga dito ka ba, miss? Magdidilim na nga, baka gusto mo ihatid ka namin sa bahay niyo. Tanong ni Anton. At napangiti pa ang pilyo kong kaibigan. Mabilis ko naman itong siniko at sinabihang umayos dahil baka kung ano ang isipin ng babaeng nasa harapan namin. Sa tingin ko ay hindi nalalayo ang edad nito sa amin ni Anton. Pero mahahalata sa damit niya na probinsyana talaga. Nakasuot ito ng mahaba't bulaklaking bestida na kulang na lang ay sumayad na sa lupa. Muli niyang sinabi sa mababang boses na umuwi na kami, na wag na naming hintayin dumilim. Paglingon ko sandali kay Anton, naramdaman kong nagiba ang ihip ng hangin. Nang ibalik ko ang tingin ko sa kinatatayuan ng babae, napaatras ako nang makita kong wala na siya. Pre, nakita mo yun? Nasaan yun? Tanong ko. Yung babae? Oo nga no, biglang nawala. Hindi na kami nagpatumpik-tumpit pat naglakad na kaming pauwi pero bago pa man kami makalayo, ay tuluyan nang nawala ang araw sa kalangitan at mabilis na nilamon ng dilim ang kalupaan. Bigla na lang din tumahimik ang paligid. Maski wanay ng ibong dumadapo sa mga puno at tunog ng mga kuliglig o sikada na karaniwang naririnig ng ganong oras. Wala na. Napatigil kami sa paglalakad nang marinig namin ang kakaibang tunog na animoy, malalim na ungol. Nasundan pa ito ng isa pa na ikinapanindig talaga ng mga balahibo ko sa katawan. Nagpalinga-linga agad ako at nakita kong mula sa gilid ng daan kung saan may mayayabog na damo. Lumitaw ang dalawang naglalakihang aso na kulay itim. Titig na titig ang mga ito sa amin ni Anton at nasisiguro kong sa kanila nagmumula ang kakaibang tunog na kanina pa nagpanindig ng mga balahibo ko. Pre, huwag kang lilingon. Pabulong na sabi ni Anton. Pero huli na. Nakita ko na ang mga asot sa isang kurap lang ng mga mata ko. Biglang tumakbo ang mga ito patungo mismo sa direksyon ng kinaroroonan namin. Sa gulat at pagkatranta ay sabay kaming bumuelo at kumaripas ng takbo. Wala na kaming panahon para lumingon. Dahil ramdam ko mismo sa likod ko ang mabibigat na yabag ng dalawang asong papalapit ng papalapit. Bawat tapak ng mga ito sa lupa ay sumasabay ang pagkabog ng dibdib ko. At bawat hinga ko ay ramdam kong hinihigop ang natitirang lakas sa katawan ko noon. Naririnig ko pa ang hingal ni Anton. Alam kong katulad ko ay pinipilit na lamang din niyang igalaw ang mga paa niya. Kahit nangihina na. Habang tumatakbo kami, pakiramdam ko ay humahaba ang daan at lalong bumibigat ang paligid namin. Hindi ko alam kung ilan sila o gaano na sila kalapit pero sapat na ang tunog ng mga yapak at ang kakaibang presensya sa likod namin para malaman na hindi normal na hayop ang humahabol sa aming dalawa. Sa gitna ng takot at pagod ay nakita ko ang silweta ng isang bahay sa gilid ng baryo. Parang huling pag-asa yon. Kaya kahit halos bumigay na ang tuhod ko, ay pinilit kong pabilisin pa ang takbo ko noon. Nagsisisigaw na rin kami habang tumatakbo at pilit humihingi ng tulong kahit na alam naming imposibleng may makarinig sa amin. Layo-layo ang mga kabayan noon. Nang marating namin ang bakuran ng unang bahay na nakita ko sa gilid ng lugar, biglang nagbago ang lahat. Nawala ang mga yabag sa likuran at sabay ding huminto ang paghabol ng dalawang naglalakihang aso na kanina lang ay halos abutan na kaming dalawa. Napahinto ako at napalingon sa pinanggalingan namin. Pilit hinahabol ang hininga habang nakatayo sa ilalim ng mahinang ilaw ng bakuran. Pero wala akong nakita.
Wala na mga aso at kahit anong galaw sa dilim ay wala akong makita na magpapatunay na may humabol nga sa amin ilang segundo lang ang nakalipas. Kabadong nagkatinginan kami ni Anton. Pareho kaming hindi makapagsalita. Maya-maya ay lumabas sa may-ari ng bahay at nagtanong kung anong nangyari sa amin. Pero hindi na namin nasagot pa. Sa takot at kaba ay hindi na namin hinintay pa ang anumang paliwanag. Tumalikod kami at diretsyo nang naglakad pa uwi sa bahay ng abuelo ko't hindi na naglakas loob na lumingon kahit isang beses. Tahimik na ang paligid habang tinatahak namin ang makitid na daan pa uwi. Pero ang katahimikang yon ay mas nakakatakot kaysa sa bulan kanina. Pagdating namin sa bahay, saka pa lamang kami muling nakahinga ng maluwag. Pero hindi pa rin nawawala ang panginginig ng kalamnan ko. Doon na kami nag-usap ni Anton. Paulit-ulit naming binabalikan ang nangyari at tinatanong ang isa't isa kung aso nga bang nakita namin o kung nag-iba pa ito ng anyo. Habang nagbubulungan kami, narinig pala kami ni Tio Ruben. Tahimik siyang nakikinig habang seryoso ang muka at ang matapos kami sa pagkikwento ay hindi na siya nagtanong pa. Sa halip, agad siyang kumilos at pinaghanda niya kami. Naglabas siya ng mga gamit na matagal ko nang hindi nakikita at pagpa-aalala ng mga bagay na dati ko lang naririnig sa kwento ng matatanda. Ayon sa kanya, hindi daw basta-basta ang naranasan namin. Pakiramdam niya ay nasundan kami pa uwi at kung tama ang hinala niya, paniguradong may susunod pang mangyayari pagsapit ng mas malalim na gabi. Doon ko unang naramdaman ang tunay na takot, Sir Seth. Hindi dahil sa bulan, kundi dahil sa katiyakang hindi pa palayo ng wakas ng kababalagang mararanasan namin. Tahimik kaming nakaupo ni Anton sa bangkong kahoy sa may kusina, habang si Tio Ruben ay abalang naglalabas ng mga gamit mula sa lumang baul. Isa-isa niyang inilapag sa mesa ang asin na kulay pula. Bawang, isang maliit na bote ng langis at isang piraso ng pulang tela na halatang luma na. Hindi lang basta-bastang aso ang humabol sa inyo, sabi ni Tio. Nagkatinginan kami ni Anton na parabang pareho o isang nasa isipan namin. Sa puntong ito ay mas lalo akong kinabahan. Ano pong ibig mong sabihin, Tio? Kung aso yun, sa tingin niyo ba hindi kayo nasusundan hanggang loob ng bakuran? Hindi yun basta titigil. Humahanap lamang yun ng tiyempro para balikan kayo. At ngayon may sakit ang abuelo mo, tiyak kong naamoy nila ito. Sigurado akong babalik sila dito. Napapansin kong nanginginig ang kamay ko habang nakahawak sa baso ng tubig. Pilit kong inaalala ang mga yabag. Mabigat ang paghinga sa likuran namin at ang bilis ng mga anino sa dilim. Hindi yun tunog ng karaniwang hayop at ayaw ko mang aminin. Nasa isip ko ang nilalang na aswang ang humabol sa amin. Matapos ilatag ni Tio ang mga gamit niya pinagsabihan niya kami na wag munang lalabas ng bahay. Kahit anong mangyari. Isinara niya na rin ang lahat ng bintana at pintuan. Sa kanya binudburan ng asin ang may bungad at ilalim ng mga siwang. Habang ginagawa niya ito ay paulit-ulit niyang sinasabi na huwag kaming titingin sa labas kapag may narinig kaming kakaiba. Lalo na kapag may tumawag sa pangalan namin. Doon ko biglang naalala ang babae sa may ilog. Ang babala niya tungkol sa dilim maging ng matatandang kapitbahay noon na nakasalubong namin. Unti-unti kong napagtatagping hindi na nga katulad ng dati ang baryong kinamulatan ko. Bandang hating gabi, nagsimula ng mga kakaibang tunog sa labas ng bahay. Sa unay panakanakang lakad lang sa bubungan. Pero hindi naglaon ay bumibigat na ang mga yabag nito. At dahil gawa na sa yero ang bubungan ng bahay, kitang-kita ko ang paglundo ng parte kung saan ko naririnig ang ingay. Ramdam ko ang bigat ng mga paang yon. At sa bawat takbang ay sumusunod ang mahinang kaluskos sa labas ng bintana na parang may kumakalmot o sumusubok sumilip doon.
Sa labis na kaba ay hindi ko na namalayang nakakapit na pala ng mahigpit si Anton sa braso ko. Nakapikit ito, pero alam kong gising na gising siya dahil ramdam ko ang mabibigat niyang paghinga. Ilang sandali pa'y narinig ko mula sa labas ang mahinang pag-angil. Hindi ko agad matukoy kung hayop ba yun o tao. May himig kasi ito ng galit na matandang paos. Tapos sa mga susunod na sandali ay parang pusang handang makipag-away. Pabago-bago ang tunog nun. Minsan ay malakas na parang nasa mismong bakuran na. Tapos ay bigla na lamang hihina na para bang bumubulong na lang sa mismong tenga ko. Nanlamig ang buong katawan ko't hindi ako makagalaw. Nakapikit ako pero ramdam ko ang bawat segundo ng pagdaan ng oras. Ang hangin sa loob ng bahay. Mabigat, maalinsangan. Makalipas ang ilang minuto ay bigla na lang tumahimik ang lahat. Nawala ang mga pag-angil. Kasabay nito ang mga tunog ng kuliglig at palakas sa paligid. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa gabi. At doon ko narinig ang boses na nagpabalikwas sa akin ng bangon. Mula sa kinahihigaan ko nun. Daniel! Nanlaki ang mga mata ko. Bumilis ang tibok ng puso ko na barabang sasabog sa dibdib ko. Kilalang kilala ko yung boses na yon. Mahina, paos at parang hirap huminga. Boses yun ni Lolo. Daniel, apo, lumabas ka. Mula sa labas ng bahay nanggagaling ang boses niya. Sa tapat mismo ng pintuan kung saan nagsaboy ng kulay pulang asin si Tio Ruben. Ramdam ko ang panginginig ng mga kamay ko habang dahan-dahan akong tumayo. Hindi na ako nakapag-isip. Ang nasa isip ko lang ay ang lolo ko noon. Na baka bumangon ito at lumabas. Baka nangangailangan ng tulong at hindi pwedeng wala akong gawin. Pare, wag. Naalala mo sinabi ng tiyo mo? Wag lalabas, di ba? Pulong ni Anton. Sabay hawak sa braso ko. Hindi ko siya pinakinggan. Sa halip ay lumapit ako sa silid ng abuelo ko at doon ay lalo akong kinilabutan. Bukas ang pinto. Walang laman ang kama. Lo? Mahina akong tawag pero walang sagot. Nang sandaling yon ay nanaig ang takot at pag-aalala ko kay Lolo. Kesa sa kahit anong babala. Dali-dali akong naglakad patungo sa pinto ng bahay. Binuksan ito at walang pagdadalawang isip na lumabas. Tumambad sa akin ang napakadilim at tahimik na paligid. Walang buwan ng gabing yon at wala ding bituin. Kaya naman nangangapa pa akong hanapin kung saan si Lolo Mariano. Nakailang tawag na rin ako pero hindi ito sumasagot. Ilang sandali pa nang masanay na sa dilim ang mga mata ko nakakita ako ng figura ng isang tao sa may gilid ng bakuran. Nakatayo ito sa ilalim ng puno't bahagyang nakayuko. Sa unang tingin, mukha talaga itong si Lolo. Pero parang may mali. Masyadong mahaba ang mga braso. Masyadong baluktot ang tindig at nangumiti ito. Doon ko nakita ang mga ngiping sa tanang buhay ko ay noon ko lang nakita. Nagtutulisan at naghahabaan ito. Daniel! Muli nitong tawag na ngayon. Mas malinaw na. Doon ko napagtanto ang lahat. Nilinlang ako ng nilalang para mapalabas ng bahay. Hindi pa man ako nakakakbang palayo ay bigla na itong sumugod. Mabilis at walang ingay ang paa sa lupa. Pero bago pa man ito tuluyang makalapit sa akin ay may sumigaw mula sa likuran ko. Daniel! Pasok! Si Anton yun. Kasabay ng maras niyang paghilas sa braso ko. Halos matumba ako habang hinihila niya ako pabalik sa loob ng bahay. Palayo sa nilalang na muntik na akong masunggaban. Kasunod ng paghila sa akin ni Anton pabalik sa loob ng bahay ay ang siyang pagkakita ko naman kay Tio Ruben na papalabas.
Animal kang aswang ka! Sigaw ni Tio. At isang bagay ang tumama sa nilalang na yon. Napaurong ito kasabay ng matinis na pag-ungol. Nakita kong may hawak na mahabang latigo sa isang kamay at itak naman sa kabila na may nakabalot na pulang tela si Tio Ruben. Hindi na ito nag-aksaya ng oras pa at sunod-sunod niyang inundayan ng aswang habang binibigkas ang mga salitang hindi ko maintindihan. Nagwawala ang nilalang. Nag-iba ng anyo. Humaba ang muka. Lumilitaw ang mga mata na parang sa hayop. Dahil doon ay nagkagulo na ang lahat sa loob ng bahay, sa loob lamang ng ilang segundo. Parang biglang lumit ang espasyo at sabay-sabay kaming sinakal ng takot. Paano ba naman kasing hindi? Hindi lang iisang aswang ang gumagambala sa amin ng gabing yon. Dalawa ito. At ang mas nakakagimbal pa, nakapasok na sa loob ng bayang isa. Si Anton naman ang hinarap nito at naghabulan sila sa may kusina. Tutulungan ko pa sana ang kaibigan ko pero nang sumagi sa isipan ko si Lolo Mariano, ay dali-dali akong nagtungo sa silid niya. Pagpasok ko sa silid ng abuelo ko, sinalubong ako ng isang tanawing hinding-hindi ko mabubura sa isipan. Nakahiga si Lolo Mariano sa kama. Nangingisay ang buong katawan. Ang dati mahina pero maayos na paghinga niya ay naging putol-putol na tila nauubusan na ng hangin sa baga. Namumutla ng mukha niya. Nangingitim ang mga labi. Habang ang kanyang mga mata ay nanlalabo na tila unti-unti nang nawawala sa mundo. Lumapit ako at agad hinawakan ng kanyang kamay. Umaasang mararamdaman ko pa ang dating lakas nito. Pero unti-unti na itong lumamig. Sa labas ng silid ay rinig na rinig ko ang matinding sagupaan. May malalakas na kalabog na mga gamit na nababagsak kasabay ng mga ungol na hindi ko maipaliwanag kung tao ba o hayop. Naririnig ko din ang sigaw ni Tio Ruben at Anton. Halos dasal at galit habang paulit-ulit niyang hinahampas ang aswang gamit ang latigo. May mga salita siyang binibigkas na hindi ko maintindihan na pakiwari ko. Mga orasyon. Sa bawat hampas na naririnig ko ay may kasunod na alulong na nagpapatayo ng balahibo ko. Daniel! Mahina at halos pabulong na tawag ni Lolo. Lumapit ako ng mas malapit sa kanya. Inilapit ang tenga ko sa bibig niya. Nandito po ako, Lo. Nandito lang po ako. Pilit kong sabi, kahit ramdam kong nanginginig ang sarili kong boses noon. Bagya niyang kinuyom ang kamay ko. Isang mahina pero malinaw na haplos na parang nagpapaalam na. Tumitig ito sa akin saglit at sa sandaling yon ay tila malinaw ang kanyang mga mata. Parang nais niyang tiyaking nakita niya akong buo bago siya tuluyang magpaalam. Pagkatapos, dahan-dahang bumigay ang kanyang paghinga. Hanggang sa tuluyan na itong huminto. Kasabay ng kanyang huling hininga ay isang matinis na sigaw mula sa labas ng bahay. Tila isang sigaw na puno ng galit at pagkabigo. Narinig ko din ang mabigat na pagbagsak ng katawan sa lupa. At doon ay biglang tumahimik ang paligid. Maya-maya pumasok sa silid si Tio Ruben. Kasunod ang kaibigan kong si Anton. Duguan ang damit nila. Pawisan at tingal na hingal ang paghinga. Saglit na tumigil si Tio sa may pintuan na tumingin kay Lolo. Hindi na niya kailangang lumapit o magsalita pa. Alam na niya. Daan-daan itong yumuko at nagantada ng krus. Natapos na. Sambit niya. Pero ramdam ko ang bigat na mga katagang yon. Doon ko tuluyang nalaman at naunawaan ang lahat. Ayon kay Tio Ruben, hindi lang pala kami basta sinundan ng mga aswang ng gabing yon. Sinadya talaga ng mga ito ang abuelo ko. Ang may sakit, mahina at nasa bingit na ng kamatayan. Alam nilang madali siyang magiging biktima. Ang hindi nila inaasahan ang pagbabantay at paghahanda ni Tio Ruben. Kaya naman hindi sila nagtagumpay sa balak. Hindi ko na inalam ang bawat detalye kung paano nila natalo ang aswang. Wala na akong lakas para magtanong
dahil sa kabila ng pagkabigo ng mga nilalang na mabiktima si Lolo, pumanaw ito dahil hindi na kinaya ng katawan niyang sakit na iniinda. Hindi na kami nakatulog ng gabing yon at maigi naming binantayan ang katawan ni Lolo Mariano. Hindi lubos maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko. Mas matindi pa ito kaysa sa takot na makita ko harap-harapan ng nilalang. Kinabukasan, hindi pa man sumisikat ang araw, nagsipuntahan ng mga kapitbahay ni Lolo na nakarinig sa ingay ng mga nagdaang gabi. Nalaman nila ang lahat at tumulong na rin sila sa mga ayusin sa burol ni Lolo. Walang masyadong iyakan at walang mahabang seremonya. Parang minadali ng buong baryo ang lahat na para bang may hindi sila gustong magtagal. Pinapunta din ni Tio Ruben ang albularyong matagal nang tumitingin sa kalagayan ng lolo ko. Nagdasal, nagsindito ng kandila at nag-iwan ng mga anting-anting sa paligid ng bahay. Hindi siya nakuha. Nailigtas ang kaluluwa niya. Malungkot na sabi ng albularyo bago umalis. Naging matiwasay ang libing ng lolo at wala nang sumunod pa na kakaibang pangyari. Ilang araw matapos nito ay nagpasya na kaming bumalik ni Anton ng syudad. Pareho naming alam na may mga karanasang hindi dapat pinipilit unawain at may mga lugar na mas mabuting iwanan, dala ang katahimikan. Hanggang ngayon ay dala ko pa rin ang gabing yon. Ang huling gabing nakasama ko ang abuelo ko at nakaharap ang aswang.